Dito sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung ano ang tips and tricks na ating magagamit sa pag-alam kung ano ang pinagkaiba, gerund, and participle. Don't tune out dahil bago matapos ang video na ito, ibibigay ko sa iyo ang graphs and patterns na ginagamit ko para mabilis matutunan at hindi malito sa paggamit na. This is Sir Marvin and I am your learning buddy. Welcome back to Learning Buddy. This channel creates contents, tips, and tricks about the topics in using the English language. As a public school teacher, alam ko na marami pa ring estudyante o mag-aaral ang nalilito kung paano ba talaga ginagamit ang gerund and participle. Kaya naman naisipan ko na gumawa ng video or tutorial vlog para matutunan ninyo at hindi kayo mahirapan kung paano ba ang tamang paggamit or malaman kung ang salita ay gerund o kaya naman ay participle. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button, share this video, like this video. Don't forget to comment down below for more suggestions of the topics that you want me to create for. Don't forget to hit that notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming videos. So bago natin talakayin ang pinagkaiba ng gerund and participle, talakayin muna natin ang verbal na kanilang kinabibilangan. So alam naman nating lahat na ang verbal ay under ng verb. Kaya nga meron itong verb sa salitang verbals. However, in the English language, the verbal has its own function or characteristic distinctly different from the function of a verb. Ang verbal ay mayroong tatlong klase. Ang gerund, Ang infinitive, at ang participle. So now, although ang tatlong ito ay may similarities in terms of being verbals, mayroong specification ang gerund, merong specification ang infinitive, at meron ding specification ang participle. Now, in this topic, and for the sake of this video, we are going to eliminate infinitive because ang pag-uusapan natin ngayon ay gerund and participle. Ano ba ang pinagkaiba ng dalawang ito? Pero bago tayo tumungo doon, bibigyan ko kayo ng halimbawa gamit ang infinitive. So in this example, we used an infinitive one or an infinitive verbal. By definition, infinitive as a verbal that uses the form of to plus the positive form of the verb. It means when we say positive form, ang gagamitin natin ay walang ed, walang ing, at hindi future form. Ibig sabihin, ang gagamitin natin ay yung pinaka-base form ng verb. Example in this sentence is play. Alright, so marami sa inyo ang maaaring malito dito sa ating pangungusap. To play is my hobby. Now, ilang kaya ang verb na nakikita ng pangkaraniwang estudyante o mag-aaral na laging nalilito? Tama, dalawa. So, dalawa ang salitang pwedeng pagkamalan nating verb. Alright? So, dapat nating tandaan na ang verbal ay iba sa verb. Tip number 1, para malaman mo na ang isang salita ay hindi verb, kundi ay verbal, kailangang hanapin mo muna ang subject at isunod mong hanapin ang verb ng pangungusap para sila ay ma-differentiate at ma-distinctly determine mo. Alright? So, dito sa pangungusap, to play is my hobby. Tatanungin kita, ano ang pinag-uusapan sa pangungusap? Correct. Ang pinag-uusapan sa pangungusap ay to play, ang paglalaro. Now, nasaan ang ating verb? Tama. Ang ating verb dito ay is. Ngayon, ang is na ginamit dito ay hindi siya action verb, no? Siya ay linking verb. So, kung gusto mong matutunan na ang basic sentence pattern, meron akong ginawang video last week at pwede mo itong mapanood at matutunan bago ka tumuloy sa video na ito. So, tingnan lang sa itaas, nandyan ang link at matututunan mo na ang basic sentence patterns. So, going back to this topic, no? So, dito na tayo. So, is ang ating ginamit na verb at ang verb na ito ay linking verb only.
linking verb only kasi wala namang action na ginawa ang subject. Tama ba? So, ngayon, ang nililink dito ay yung my hobby. So, ang linking verb is just linking the predicate nominative or the complementary to the subject. For the next example, we have the singing doctor is my father. In this sentence, I'm gonna show you participle example. However, we are going to broaden that later. Now, tingnan natin ang sentence. Meron diyang dalawang salita na pwedeng magpalito sa inyo. Singing and is. Now, gawin natin ang tip number 1. Hanapin ang elemento ng pangungusap. In this sentence, sino ang ating pinag-uusapan? Correct. We are talking about the singing doctor. Now, ano ang ginagawa ng the singing doctor? Wala. Pero siya ay tinutukoy ng ating complementary phrase. Father is the singing doctor. In this sentence, where is the subject? Ano naman ang pinag-uusapan sa pangungusap na ito kasi binaliktad lang natin eh. Ngayon, anong pinag-uusapan dito or sino? Correct. Ang pinag-uusapan dito ay my father. Nasaan ang ating verb na alam na natin kanina kasi nahanap na eh. Correct. Is ang ating verb. Nasaan ang ating complementary phrase or subject complement? The singing doctor. Now, ito ay tinatawag na predicate nominative kasi pwede itong gawin subject. So, nakita nyo naman kanina siya ang subject. Ngayon, siya na ang nasa complementary phrase. Now, let's go back to this topic. Ibig sabihin, nahanap na natin ang verb. Iko-consider ba natin itong singing bilang isang verb or verbal? Correct. Ang singing ay hindi na iko-consider bilang verb dahil wala ito sa placement ng verb. Kasi ang verb sa sentence ay is. Ibig sabihin, ano ang tawag sa singing? Correct. Ang tawag sa singing ay verbal. So, unawaan mabuti, lalagyan ko ng label ang ating graph. Yan. Box number 1 for the complete subject. Circle for the verb of the sentence. Box number 2 for objects, subject complements, and prepositional phrases. Ito rin ang graph na tutulong sa inyo para ma-identify if ang word ay verbal or verb. So, ulitin natin. Tip number 2, tandaan ang graph na ito. Now, going back to this topic, no? So, since nahanap na natin ang verb, hanapin naman natin ngayon ang other phrases. So, obviously, meron tayong complementary phrase, no? Ito ang information na tumutukoy sa subject. So, ang tawag natin dito ay subject complement. Now, dahil nahanap na natin ang pwesto ng ating verb, which is, itong nagmumukhang verb sa sentence na ito na singing ay hindi na natin i-consider na verb dahil ito ay wala sa pwesto ng verb. Ang graph na ito ay ginawa ko lamang para maunawaan ng mga estudyante ko at mas maintindihan ng mabuti ang function or ang placement ng verbal para hindi sila malito kung ang word ay verbal or verb. Tip number 3. Dapat mong tandaan ang placement ng verbal. Ang placement nito ay nasa subject or nasa object. Kapag alam mo ito, hindi ka na mahihirapan na kalituhan ito bilang isang or pagkamalan ito bilang isang verb. So, gerund versus participle. Ano nga bang pinagkaiba nilang dalawa? Let's go. By definition, a gerund is a verbal that functions as noun. It can be placed on the subject or in the object case of the sentence.
It ends in ing. Ngayon, tandaan, meron pa tayong isang ing, kaya nga natin ginawang video na ito. Ang isang verbal na gumagamit pa ng ing or present form ng verb ay ang participle. Kaya makinig mabuti at tandaan ang tips na ibibigay mamaya. Ang ating unang example para sa verbal na gerund. Reading is my favorite pastime. In this sentence, the subject as labeled, no? Nakikita nyo, is reading. The verb is. And the subject complement is my favorite pastime. Now, in this sentence, dalawang salita ang pwede nyo na namang kalituhan. We have reading and is. But, kagaya ng sinabi kanina, una, hanapin ang mga elemento. Ano ang pinag-uusapan sa pangungusap? Correct. We are talking about reading. Ano ang ginagawa ng reading? Wala. Ibig sabihin, walang action word. Pero, nasaan ang verb? Ang verb dito ay is. Kaya ito ang ating verb dahil ito ay functioning as linking verb. Nililink niya ang information tungkol sa reading. That my favorite pastime is reading. So, dahil nilink niya ang information sa dulo papunta sa subject, siya ang ating verb. Ang tawag sa kanya ay linking verb. Now, ang tawag natin dun sa dulo ay subject complement or subjective complement. Tumutukoy sa ating subject. Now, na nahanap na natin ang ating verb na is, solve na ang ating problem. Gamitin ulit ang graph. Nasaan dito ang ating subject? Box number 1. Nasa naman ang ating verb? Circle. Nasaan ang ating complementary phrase or subject complement? Box number 2. Now, in box number 1, may makikita tayo dyan na formang verb. Dahil siya ay nasa ing form. Diba? Kasi para siyang present tense ng verb. Pero hindi siya verb. Ang tawag sa kanya ay verbal. Anong uri ng verbal? Gerund. So, paano kapag naisipan natin na baliktarin ang pangungusap? Pwede. Alright, so, my favorite pastime is reading. Now, in this case of the sentence, nasaan ang ating subject na ngayon? Sino na ang pinag-uusapan? Correct. Ang pinag-uusapan ay my favorite pastime. Yan lang ang ating subject. Nasaan ang ating verb? Is. Kasi nahanap na natin kanina. Ang tawag sa verb na yan ay linking verb. Ngayon, nasaan ang ating PN or predicate nominative? Kaya PN ang tawag sa kanya kasi siya ay may inflection. Siya ay pwedeng ilagay sa bungad. Kagaya kanina, siya ang nasa bungad. So, kapag ang salita ay may kakayanan na ilipat sa ibang pwesto ng pangungusap, ngunit magiging tama pa rin ang pangungusap, ang tawag sa kanya ay nominative. In this case, dahil nandun siya sa predicate, ang tawag sa kanya ay predicate nominative. Alright? Ibig sabihin, kompleto na may subject, may verb, and may predicate. Gerund ay isang uri ng verbal na nagpa-function as noun. It can be placed in the subject case or in the object case. Now let's go with the next one. Let's go with the participle. Now, a participle is a verbal acting as a descriptive word or an adjective describing a noun or a pronoun. So dito, hindi na siya mag-function bilang isang verb na nasa present or past form. Nasa present or past form siya, yes, pero ang kanyang function is to be an adjective na nagde-describe ng salita na nasa katabi niya or nasa pangungusap.
Example sentence. For our example sentence, kukunin ko ulit ang halimbawang ibinigay na kanina. The singing doctor is my father. This time, alam na natin kung nasaan ang verb. Is. Tama? It means, itong salitang singing ay hindi verb, kundi ay verbal na participle. Kung mapapansin, dito sa ating subject, meron tayong adjective na tumutukoy sa ating noun. Ang adjective dito ay ang salitang singing. Tinutukoy nito ang salitang noun na doctor. Mapapansin na mayroon tayong ginamit na determiner, ang the. So mayroon tayong tatlong elemento sa ating subject. The singing doctor. Yan ang ating complete subject at pwede yung ipwesto sa ating objective place. Kapag binaligtad ang pangungusap, ito ay magiging my father is the singing doctor. Ang ating subject is my father. Ang ating linking verb ay is. At ang ating predicate nominative ay the singing doctor. So kung napansin niyo, magkakasama pa rin doon ang the, ang singing, at ang doctor. Ang determiner na the, ang adjective na singing, at ang noun na doctor. Ibig sabihin, pwede siyang ipwesto sa subject or sa object. Iyan ang kakayanan ng verbal. Kaya ng verbal na mailagay sa subject case o kaya sa object case of the sentence. Tandaan, ang gerund ay kalimitang nag-iisa. Ang participle ay karaniwang may kasamang salita na tinutukoy nito. Example for gerund. He liked swimming. The subject in this sentence is he. The verb used is transitive verb because there is a receiver of the action, which is swimming. Swimming in this sentence is our gerund. It receives the action done by the subject. So we have the subject he, we have the transitive verb liked, and we have the direct object swimming. The direct object is a verbal. It is a gerund. The gerund here receives the action done by the subject. It's not in the subject case, it is in the objective case. For the participle example, we have the sentence, the traveling family is looking for a rental car. In this sentence, the subject is the traveling family. The linking verb used is, and the subject complement is looking for a rental car. In this sentence, we can observe that ang ating participle na verbal ay nakapwesto sa ating subject case. Mayroon itong tatlong elemento. Ang the, ang traveling, at ang family. Ang the ay ang ating determiner, ang traveling ay ang ating adjective, ang family ay ang ating noun. Ang traveling ay adjective na tumutukoy sa family or sa noun. But together, silang tatlo ay ang ating complete subject. So, hindi dapat natin pagkamalan na verb ang traveling kahit ito ay nasa ing form. Hindi rin ito gerund. Bakit? Dahil ito ay may kasamang salita na kanyang tinutukoy. Para malaman kung ang salita na ing ay gerund or verb, consider these tricks. Dito niyo malalaman ang pinagkaiba ng verb and gerund. If it is followed by the verb is, was, are, were, do, does, did, has, have, had, and other helping verbs,
ito ay gerund. Examples are singing is, exploring does, thinking has, etc. Para malaman kung ito ay gerund, it follows the verb is, was, are, were, and transitive verbs. Nandiyan ang ating mga halimbawa. Meron tayo dito na sentence na I preferred jogging than sleeping. Meron tayong label. Yung kulay pula, yun ang ating direct object or gerund. Siya ay hindi verb. Ang verb dito ay preferred. Para naman malaman kung ang salita na ing ay verb, it follows the verb is, was, are, were, and other linking verbs or helping verbs. Siya ang action sa sentence. He is reading in the kitchen. Reading is read, that is the main verb. Therefore, reading is a verb. Para malaman kung ito ay participle, it describes a noun in the sentence. Example, the crying baby is my sister. So, ang nagde-describe ng noun na baby ay crying. Ang crying ay ang ating ing form ng participle. Andito ang ating label na ibinigay sa inyo kanina. Complete subject, verb, and subject complement. Pwede rin baliktarin. Ang ating participle ay nasa subject complement na, yung crying, which is the adjective describing the baby. Yan lamang ang paraan para matandaan ang pinagkaiba ng gerund and participle at kung ano ang function nila as verbals. Natin kalimutan ang mga bagay at tips na natutunan natin sa araw na ito. Sana lahat ng ito ay iyong magamit upang maging matalino at malaman ang pagkakaiba ng verbals ng gerund and participle sa iyong mga pagsusulit at sa mga hinaharap na tests or quizzes or sa hinaharap na pagsusulat ng pangungusap. This is your learning buddy and thank you for staying with me. Mabuhay ka!